Ang tinig ko'y pakikinggan ng kabilang sa Ako ikani lang susundan mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Isang araw ng pamamahinga, si Jesus ay inanyayahang kumain sa bahay ng isang pinuno ng mga pariseyo at binabantayan nilang mabuti ang kaniyang mga kilos. Lumapit kay Jesus ang isang taong namamanas, kaya tinanong niya ang mga pariseyo at ang mga dalubhasa sa kautusan. Naaayon ba sa kautusan ang magpagaling sa araw ng pamamahinga o hindi? Ngunit hindi sila umimik, kaya hinawakan ni Jesus ang may sakit, pinagaling sa kapinayaon. Pagkatapos, sinabi niya sa kanila, Kung kayo'y may anak o bakang nahulog sa balon, hindi ba ninyo iaahon kahit araw ng pamamahinga? At hindi sila nakasagot sa tanong na ito. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Pagsipo mo na po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Pakibati ang katabi ng magandang umaga. Ayan. Pakigising, baka natutulog pa ha? At sabihin, humilya na. Matatapos na rin ang misa. Konting tiis na lang makakakain din ng almusal. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at dakilain natin us nazareno Pagkatapos pong dikainang ng Diyos ang Sanlibutan ay minabutin niya na siya ay magpahinga ang araw po ng pamamahinga ay ginawa mismo ng ating Panginoong Diyos sa loob po ng isang linggo ang anim na araw ay nakalaan para sa ating mga pansariling gawain mga pansariling naisin at mga pansariling kagustuhan subalit ang ikapitong araw ay ang araw na dapat ilaan natin sa ating Panginoon kaya nga po tinuturing na banal o sagrado ang araw ng pamamahinga kaya naman, ganot ang pagpapahalaga ng mga Hudyo ang mga at Pariseyo sa araw na ito. Minabuti nila na sa araw na ito ay ilaan nila ang pagpapahinga at hindi maaaring magtrabaho o gumawa ng anumang mabibigat na bagay. Maganda sana ang kanilang intensyon. Subalit, hindi nila nauunawaan ang tunay na halaga at sustansya ng batas na ito. Sa atin pong Ibanghelyo, tila baga alam na alam muli ng mga pariseyo kung ano ang mga bagay na hindi dapat gawin sa araw ng pamahingin. Subalit muli nilang nakalimutan ang mga bagay na dapat ginagawa sa araw ng pamamahinga. Kaya naman, naghahanap sila ng paraan upang maparatangan sa si Nazareno. Ang akala ng mga pariseyo, alam na alam nila ang lahat ng batas ni Moises. Subalit sa katotohanan, alam lang ito ng kanilang mga isip, ngunit hindi ng kanilang mga puso. Kung babalikan po natin ang ating ibanghelyo sa araw na ito, tinanong ni Jesus Nazareno ang mga pariseyo, na aayon ba sa kautusan ang magpagaling sa araw ng pamamahinga o hindi? Anong ginawa ng mga pariseyo? Hindi sila sumagot. Nanatili silang tahimik. Kaya anong ginawa ni Jesus Nazareno? Hinawakan niya ang may sakit, pinagaling at saka pinayaon. Pagkatapos, sinabi pa ni Jesus Nazareno sa kanila, Kung kayo ba'y may anak, o bakang nahulog sa balon, hindi ba ninyo iaahon kung araw ng pamamahinga? Para sa mga hudyo at pariseyo, kasalanan ang magpagaling sa araw ng pamamahinga. Ngunit para kay Jesus Nazareno, ang pagpapagaling ay isang mabuting gawain na hindi dapat palampasin o baliwalain maging araw ng pamamahinga. Uulitin ko po, napakahalaga po nito. Para kay Jesus Nazareno, ang pagpapagaling ay isang mabuting gawain na hindi dapat palampasin o baliwalain maging sa araw ng pamamahinga. Alam ko po marami sa inyo nang galing pa dito sa malalayong lugar. Daladala ng inyong puso ang kahilingan ninyo na gumaling. Hindi lamang kayo, kundi maging ang inyong mga mahal sa buhay na may sakit o karamdaman. Kaya pwede bang pumalakpak ang mga kadibotong? sa araw na ito, inihiling na kayo ay gumaling. At alam po ninyo, sa taong may pananampalataya, walang imposible sa Diyos. Kaya alam po ninyo, ang himala, batay na rin yan sa laki ng pananampalataya ng taong naniniwala at nagtitiwala sa Diyos. Ang himala nasa puso ng taong may pananalig kay Jesus Nazareno. Kaya nga hindi ka maaaring makatanggap ng himala kung hindi handa ang iyong puso. Uulitin ko po. Hindi ka maaaring makatanggap ng himala kung hindi naman handa ang iyong puso. Kaya pwede bang pumalakpak ng mas malakas? Ayan ang palakpak ng mga kadibotong hindi nag-aalinlangan na kayang-kaya ni Jesus Nazareno na gumawa ng mga himala at pagpapagaling sa inyong puso at kalooban. Hindi lamang ang mga pisikal na sakit o karamdaman, kung hindi paghilom ng kabuuan ng ating pagkatao at buhay. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, nais ng Diyos na manatili tayong sumunod sa Kanyang kalooban hindi niya kalooban na tayo ay lumabag sa kaniyang mga utos at ang paggawa ng mabuti ay walang pinipiling panahon at pagkakataon uulitin ko po ang paggawa ng mabuti walang pinipiling panahon at pagkakataon baka 'yung iba sa inyo nasa likod ng isip nila? Ay, Father, saka na lang ako tutulong pagpanahon na ng Kapaskuhan. Pagpapaliban ko na lang muna ngayon kasi hindi pa ito yung tamang panahon. Mga kapatid kay Kristo, kung binibigyan na tayo ng panahon at pagkakataon na tumulong sa kapwa at gumawa ng mabuti, wag na natin itong ipagpaliban. Sapagkat anumang mabuti ang ating ginagawa, lahat ng kabutihang ito patungo at paakyat sa langit. Sapagkat ang kabutihan po ay refleksyon ng ating Panginoon. Sapagkat ito ay isa sa kanyang mga pangunahing katangian na ang Diyos ay mabuti. Uulitin ko po, ang Diyos ay mabuti. Mga kapatid kay Kristo, napakahalaga rin po na paglaanan natin ng tamang oras ang araw ng pamamahinga. Hindi hindi rin maganda yung kayod ng kayod sa araw-araw sa puntong nakakalimutan na natin ang ating Panginoon. Wala naman pong masamang magtrabaho, magsumikap at magalay ng buhay para sa pamilya. Pero nararapat, may tamang oras din tayo sa ating paglilingkod at pagsamba sa ating Diyos ang papakikibahagi sa banal na Eucharistia ay magpapaunlad ng ating espiritual na pangangailangan. Ang mga salita ng Diyos na ating naririnig sa banal na misa ay siyang gabay natin upang magawa natin ang mahalagang ipinag-uutos ng Diyos sa ating buhay. At yan ay ang gumawa ng mabuti at mahalin ang kapwa at tumulong sa mga nangangailangan. Sa pagpapatuloy po ng ating banal na Eucharistia, naway mas higit na maghari sa atin ang pagmamahal sa Diyos at sa kapwa sa kabila ng pagsunod natin sa kautusan ng Diyos. Kung tayo ay itinuturo na gumawa ng tama at talikdan ang masama, gawin natin itong pagkakataon na gumawa ng makabuluhang mga gawain at kasama nadiyan ang pagpapamalas ng ating awa at malasakit sa ibang tao sa ganitong paraan nakikita sa ating buhay at pagkatao ang tunay na mukha ni Jesus Nazareno. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno.